Oh, ganda ng truck ah. Wow! Volvo. Ito ba yung bago? Aerodynamic na niya. Yun nga po. Kita nyo pinagkaiba ng ito 2026? Oo, 2026 yung truck niya na Volvo. Oh. Ito naman yung truck natin si Cordapia. Parang eroplano. Wow! Ang ganda, ngayon lang ako nakakita. Tingnan natin sa makina. Oo, sige. Pwede ba natin makita? Sige. Ngayon lang ako gusto ko makita talaga. Malay mo nga naman mag-upgrade tayo Wow! Wow. Laki ng makina. Hanip. Wow! Ibang-iba na yun talaga yung ano ng engine nito. Hapon o gabi sa ating lahat. May kakilala tayo rito, may kababayan tayong Pilipino rito na mamimit ulit natin. Hello! Oh, ganda ng truck ah. Volvo. Ito ba yung bago? Oo, yung bago. Nice to meet you. Nice to meet you, kuya. Sa wakas. Ayan, sa wakas. Hello po. Guys, sa kaibigan natin, kakilala natin. Kausap ko na kanina. Sabi ko dito ako nagpark. Pangasinan. Pangasinan. Nagpangasinan ka. Bulinaw. Now? Oo, karuba ka, masidugye kinyami. Pero magtatagalog kami ngayon. Kumusta? Ayos lang. So kanina yung nag-uusap na tayo, nandoon ka sa kabila. Sa kabila ako, nagta-36 hours ako. 36 hours din ako ngayon kasi bukas pa naman Kailan ka nandito? Kanina lang, pero kanina. doon ako dumiretso na sa delivery ko kagahapon. Gawa nga ng kaninang alas 9 rin yung delivery ko. Pero pick up ko bukas kasi naman talakon. Galing naman ako busy. Ay, pupunta rin ako doon. Pupunta ka? Oo. May load ka na? Oo, kaya. Okay, pupunta ka, saan ka pupunta? Babalik na ng Ontario. Okay. Taga Toronto ako eh. Oo nga na. Kumusta ang biyahe? Puro delay. Okay lang. Nung papunta pa lang ako dito sa North Bay, na-delay na ako ng isang araw. Tapos nung paakyat ako, nasa Golden ako, na-delay din ako isang araw. So anong Kasi oras ka sarado na uuwi rin. bukas? Mga alas 10 ng umaga ko yan. Pwede ba dating pasukin yung loob ng Sige, truck mo? yeah. Ngayon lang ako. Guys, ito na yung bagong Ito yung hindi full size ha, 660 to eh. Ay, 660. Ito yung hindi full size 660 guys ha. Hindi yan yung 860 na maluwag. Power cap. Asan yung engine cap? Ito sa kabila ha. Magkano na sila no? Doon sa akin magkalapit lang eh. Ngayon lang ako guys makakapasok ng truck na to ha. Oh. Guwapo. Ganda ng pinaka-aerodynamic na niya. Yun nga po. Kita nyo pinagkaiba ng ito 2026? Oo, 2026 yung truck niya na Volvo. Oh. Ito naman yung truck natin si Cordapia na 2021 model. Yan. Tignan nyo yung taas niya. Mas itong niya kasi yung Ang hangin. problema dito kaya pag nagwa-wiper ka, kung napupunta, medyo pangit napupunta sa lamin. Windshield. Parehas lang Hindi, naman. sa side window. Oh, ganun din sa akin. Ganun din. Oh. Kasi siyempre dahil malakas nga yung hangin, iwa-wipe niya yan Oo. papunta sa side window. Aerodynamics talaga. Ang ganda nga eh. Nakamit na naman ako dito guys ng kapwa nating truck driver habang nagre-reset. Bukas pa kasi yung ang delivery ang pick up ko eh. Sige, dito ako sa kabila. Hindi, ayan yan. May mga dyan? Oo, sige. Titignan ko lang yung loob kung okay lang sa'yo. Yan na lang. Tignan lang natin yung loob. Yung itsura ng yung bago ilang taon na to? 56,000 miles. Pa lang? 56,000 miles. Ilang taon na? Isang taon. Oh, 56,000 miles, isang taon? 56. Hindi, ano kasi to nung nakuha ko. Yun meron nga natin. Yan. Grabe, gwapo. Yeah. Diba ba natin to? Okay. Gusto ko makita yung ganito na talaga yung kanyang ganito na yung speedometer niya. So, nga 56,000 miles pa lang yung 56,000 miles.
Tapos ayun, 4.9 miles per gallon. Ito na yung ano niya, ano, yung heater. So ito yung ano niya, no? Lahat ng controller niya lahat. Start ko Paano nga. mo kaya? Pa-start. No, para ano. Tingnan natin yung ano niya. Baka sakaling Sa'yo ba to, company? Company. Company, okay. Soon. So no, kukuha rin siya. Mag-owner operator ka rin ba? Plano pagka lumipat na kami dito sa Alberta. Yan. Pag-usapan natin nakaraan, nagbabalak ka. okay. Yan. Tama yan. So, sabi niya, punta tayo sa home. Tingnan natin ngayon. Yung kanyang ano? Yung kanyang contact workshop. Ano yung ano niya, yung parang ginaganon-ganon mo para malaman yung saan yung mga katulad ng sa akin. Ganyan. Tapos yan yung speedometer niya, naka-neutral ka. So ito mo rin ba? Yan. Tapos Okay, yan yung dito. Yan. Yan lang yan. Okay. Trip. So Yeah, pwede mo siyang ilipat. Ganyan. trip, parking, Yan. okay, status, alarm, vehicle seating. Lahat nandiyan. Mas ano siya, ano pang tawag nito? Mas advanced na yung kanyang ano, hindi tulad sa atin. Pati yung ano niya, ang tawag na ba doon? Yung pagka natutulog ka, yung hindi mo na kailangan bumili ng makina ng pang heater. Anong meron? Built-in na siya. Yung bunk bed? Yung Bunk bunk bed, heater? yan. Meron naman talaga, pero yung ibig ko meron naman ito, Meron may din. may bunk bed ka, pero kapag nalobat ka, mamamatay yun. Ito hindi, electric. Oo nga, Built-in. Ganun electric yun. Kapag nalobat ang truck mo, hindi naka-off ka, di ba? yan? Naka-off ang makina, patayin ko na. Sige. At least nakita naman natin yung bagong ano niya. So, Delikod kung gusto mo. ha? Delikod. Hindi Likod. masikip. Okay guys, silipin na. Oy, ganda. Galing na. So dito sa ilalim, pwede mong iangat ito, no? Pwede kuya, medyo maliit lang. Pag inangat mo yan, so ibig sabihin, Tama na. wala yung ano, Yan lang, yung isa lang. wala na yung, meron din dito. Pwede rin dito sa loob. Dami lang gamit. Ngayon lang ako nakakita dito. Okay lang ba pumasok dito? So andito yung ano, dito yung may TV siya, TV si Kabayan. Yan, oh. Ganda ng TV, oh. Buksan mo ilaw dito. Meron ba? Meron kuya. Tata? May controller dyan. Yun, ayan TV niya, oh. Huwag nanonood dyan ng YouTube ng Lakay Tracker. Okay. So tignan ko nga yung ano, tignan ko nga yung fridge nito. Saan yung fridge mo? Yan. Maliit. Ito yung fridge niya. Ito yung personal page fridge. Kasi maliit lang naman yung, okay na yan. Ay, oo Kasi nga kaya meron pala. akong extra na ito. Cooler. Okay, andito yung ano niya. Okay, good. Kasi nandito, kasi mag-isa ka lang naman eh. Oo, mag-isa lang naman ako. Okay, so dito sa ilalim na, so wala kang yung tinatawag na parang yung bank. Yung timbakan mo ng kung ano-ano, hindi Meron tulad ng yan, yung maliit lang. Yan, ay yan itong lang. sa kabila. Tubig yan. Ay Lagayan ng ito. tubig. Yeah. Hindi katulad ng sa akin kasi Ang di ba? malaki, no? Doon buong ito may- wala yung ilalim, pero pag binuksan mo meron siya yung cubbyhole left and right. Ito iba na talaga. Total naman 860. Yeah. Pero- Hindi ito yung full size, pero Okay na to ah. pang single lang naman eh. Oo ha. Ay sa akin 760 hindi naman nagkakalayo. Ayan nakita natin nandito yung mga kung ano guys ha. Ibang-iba na eh. Parang ano na, parang eroplano. Oh. Parang eroplano oh. Mga gamit na yan. Okay lang. Parang eroplano yung ano niya. Ito napakaganda oh. Oh. Parang eroplano. Siguraduhin mo lang nakalak, baka mamaya malaglag yung mga mantika dyan. Okay lang, nakita ko yun. At least kahit pa paano, first time natin nakapasok guys ha. Bago. Ang galing naman ito. Ito na yung ilag nila. Masarap ba, maganda ba i-drive? Kaya, lambot. Malambot? Oo. Andito yung controller niya oh. Sa mga ilaw-ilaw. Ilaw. Sa ano, kung may ka-team siya dun. Double big naman to, di ba? Double bed, pero puno-puno ng gamit yan. Oh, hindi ko na ano. Ito yung ano niya.
Ito yun, no? Yeah, may hagdan din. O, ito yung hagdanan niya. Paano ibaba ito? Dito lang. O, yan na. Kaya mo na lang. Basta may hagdanan siya. Basta may hagdan. Oo, pagka ano, hindi na aapakan ng isang tao dyan. Ang ganda, ngayon lang ako nakakita. Tingnan natin sa makina. Oh, sige. Pwede ba natin makita? Oo. Sige. Ngayon lang ako gusto ko makita talaga. Malay mo nga naman mag-upgrade tayo Buksan ko rito. Oh, wait. Hindi, ako na. Malay mo nga naman mag-upgrade tayo. You never know, right? Yan guys 660 2026 model. Oh, dumi. Wow. Okay lang yan. Nep. Ibang iba na yun talaga yung ano ng engine nito. Same pa din ata. Same pa din ba? Volvo rin ng ano. Pero yung design ng makina niya. So, may cover na yung turbo. Andun yung loob ng turbo guys. Ano to, isang ano pa lang ito? Isang taon pa lang ito. Isang taon pa lang, make it. Good, no? May airbag na ba? Airbag ba to? Airbag ata, yeah. Oh, airbag ba yung ano niya, yung parang may airbag pero yung tinatawag niya katulad ng truck ni ano, yung kapanggasin ng bin, yung operator. Pangalan nun si Genie, Northern Genie. Hindi mo alam, no? Nagbablog din yun so wala lang yung kanyang parang clearance dito. Katulad sa akin na gano'n nakita natin guys yan. Ito lang yung pinagkaiba pero Ako yun, gagalaw rin ba yung ganito ba? Hindi. Yung kabila na tatanggal yun I mean, yun. hindi sa akin. Ay Gaganon. Napupul. natin yung ano. Okay. Iba na yung setup ng ano, ilaw niya. Buksan mo nga bro. Yan. Ayun pala ganito na yung ano, ibang-iba yung sa akin Ayos, yung ilaw niya. Dito na talaga Wala na talaga yung katulad sa akin na nasa ilalim pa Ilalim. Ayos guys. Ang bago. Gwapings na gwapings. Ata yung ibig sinasabi mo? Napiplip ito no? Ito yung sinasabi niya, napiplip. Ito yung sinasabi mo, napiplip? Okay. Ayos Ano ka? Sa kabila hindi? Wala yun. Ito lang. Kung mag-ano ka dyan ilang galon nito? Alam ko parang same lang dun dati sa gamit kong Freightliner mga 1,000 din ata parang Ang liter? liters. Sa akin 125 ang isa. So bali dalawa sila, 250 galon yun times mo na lang yun sa 3.78 kaya nasa 700 to 800. Hindi ako nagkakamali. Pero nandun sa ano yan, takip niya. Pero mas malaki to kuya mas mahaba tong sa'yo. O halos same lang. Hindi ko alam kung paano sukatan nila 760 tong sa akin, 860 sa kanya. Guys, nakita nyo naman Basta ang alam ko yung 860. Yung 860 talaga full size yun. Talagang maluwag. Wala ka? Tanong ka na. Sige, sarado mo na. Smooth na smooth. So, nung balak mo ba pagka mag-owner operator ka, Volvo? Ano bang choice mo? Kenworth. Kenworth. Kung ano yung T680. kung ano yung choice mo lang talaga. Nakagamit na ako nung lubag Yung gusto ko sa ano kuya sa Ganyan ba ang yon? Yung bago ngayon, yung new gen, yung next gen sabi. Next gen na 860? T680. T680. Oo, na Kenworth. Maluwag ng loob mo. Pero depende, baka yung ganito rin na 860 siguro. Mas malaki. Mas malaki. Kasi syempre nakagamit na ako nitong masikip Oh. Pero hindi naman siya yung
Ito Wala lang naman. naman. Oo. Lang naman. Pero wala namang pinagkaiba. Oo. Ganun lang din naman sa akin. Yeah guys ha. Oh. At least kahit pa paano. At least, ang dami niyang ilaw ah. Meron pa talaga siyang ilaw dito. Di remote no. Yung sa akin nawala ko remote ko eh. Ay, yung dyan? Oh, wala kaya susi na lang eh. Wala akong ganyan, wala. Ay, yung ganito? Oh, yung remote ko. Wala akong ganito. Ang ganun. Mas matipid siguro to. Kasi wala na siyang ano, diretso na dun eh. Yeah, yung aerodynamic. Wala, oh, aerodynamic talaga. Yung last time na yung vlog mo, yung puting van. Oo, yung Kailan yun? Yung ano? ano ko, Global? na Sa Oregon, renovate diba? ako, oo. Sa Oregon ka? Kapag ko nung kagabi, sabi ko, last na nakita ko yung vlog, sabi ko, may minute kayo isang Pilipino, di ba? Kaya sabi ko, nandito siguro ba dami? Pachat na si Kuya Ernesto. Kaya Kuya, nasa Calgary ko ba? Kaya diba, hindi nakita kanina. Calgary hanggang bukas ako dito. Ayan guys ha, habang nagre-reset ako, habang nag-aantay ng pick up natin, ayan, nakakilala tayong nakamit tayo ulit ng panibagong kakilala, kababayan natin Pilipino. Taga Ontario siya, pero ang biyahe niya malalayuan din. Pero Hindi, ano talaga Kuya, East Coast, US. Pero nag-request lang ako sa company ko na hindi ko pa kasi nasubukan ng biyahe dito eh. Sa okay. area na to kaya siguro summer dito ako kasi gusto ko yung ruta eh, ang ganda Oo. ng daan eh. Oo. Pero Oo. pagka winter, balik ako ng East Coast. Delikado ko rin si dyan sa Ontario, alam mo yung Highway 17, 11. Na-stuck ako Kuya nung nakaraan ng papuntang North Bay. Na-stuck ako. Madalas Almost naman dyan. 8 hours akong nakaharang dun sa exit. Buti na lang yung Canadian na yung Canadian tinulungan ako. Madalas naman dyan bro. Oo. Ano? Mahirap. Lalo pag wala kang gamit. Ako hindi ako ready. Wala akong may pala ako pero plastic. Oh. Hindi naman makakakutkot ng lupa yun eh. Na-stuck ka, ibig sabihin nabalahaw ka. Oo, nabalahaw ako. Bakit di ka na lang napahila? Hindi sa mismong loob ng yard ng Hindi ka nakakaalis? Metropass, hindi ako nakaalis. Hindi. Trinatry kong lumabas na. Akala ko kasi open na highway. Ngayon, nung pagdating ko sa gitna, nung nakalabas na ako mismo, Oo. doon na-stuck na ako. Kaya Pero paano ka nakalabas doon? yung Canadian, tinulungan ako ng Canadian yung puti. Hinila ka? Hindi. Talagang tinulungan niya kung Nagpala? meron siyang gamit, nagpala. Hanggang sa naiatras niya ako. Hanggang sa naiatras ko. Yun na. Nakamove ka. Oo, nakamove ako. Bait naman niya. Shout out, thank you. Ayan, thank you sa mga Maliit lang tong na to ulit. Oh, pero dito hindi crowded. At saka yan, sabi ko nga sa'yo, ang lakas ng internet nila dito eh. Andyan lang din. Umaabot dito? Oo, abot yung Ano yung free? Oh, yung free wifi ng ng pilot. Oo. Oh, kaya nga pagka nanonood nga ako ng Netflix ayan. Ano yung load mo? Itlog. Itlog? Oh, saan galing? Sa Abbotsford, BC. Abbotsford. 40 minutes away from Galing ka pala busy. Delta. Pupunta rin ako ng busy. Kailan kayo mag-move dito? next year, plano namin. Okay. Before siguro Saan banda dito sa Calgary o Edmonton? Edmonton. Oo. Pag mapunta ng Edmonton, pag dyan ka na nakabase, di magkita-kita Depende, ulit kuya. tayo. Depende sa sitwasyon. Hindi okay. kasi natin masabi either mag-owner operator or maglo-local Oo. or mag-change career, depende. Tama yun. Tama. Kasi dito mura na ang cost of living eh. Unlike sa Ontario. Quebec, Montreal, oo. Mas mura ba ang cost of living doon kaysa dito? Saan? Dito, mas mura ang cost of Oo, living malayo. dito kaysa doon sa Ontario? Malayo. Times 3 dun eh. Dito, sa Manitoba, mas mura, sigurado. Sa Manitoba. Yan ata pinakamura. Manitoba tsaka Saskatchewan. Doon, at saka doon, sa ewan ko, kung New Brunswick, mga ganon. Yeah, basta malayo. Mas Yeah. mura. Oo. Ay, at least kahit pa paano. Sabi ko, nabuboard ako dun eh.
Nabuboard ka na doon. Wala makakwentuhan. Okay. Ako talagang andito. Sa nung nagme-message tayo, sabi ko meron pang ano. Sabi ko, at saka ang luluwag pa. Oo, Kita mo, ang luwag pa ng space guys, oh. Oh, yung gilid na yan, oh. Ay, yung guhit na yan. Dito sa akin, may guhit din dito. Oh, ayan, oh. Ang luluwag, oh. Ayan. Tsaka ito, mas mababa yung harapan. Pansin ko. Oo. Oh. Oo. Okay. Yung gilid nito. Oo nga, parang mas mababa yung harap niya. So anong oras pa Kaya yan sa makina nito, wala pa. Sa, Ha? sa makina naman, okay pa naman. Wala pa naman, hindi pa naman ako nagpagawa ng makina Basta sa 5 ako ni years. Lord. 5 years na rin eh. 5 years na nung Matatapos na. 15. Tapos na. Wala pa, sa ano pa matatapos ito sa August. Kasi nung kinuha ko to, 3 buwan pa bago hindi ako nag-start magbayad kasi yun yung pakulo nila noon eh. Yun yung kanilang program doon nung Parang powerless. no pay 90 days. Oo, parang ganon. Pakulo yun. Oo, pakulon yun. Kasi nga, nung panahon na yon COVID, ang mga pick up nga dati, 9 months bago ka magbayad eh. O, ngayon, wala nang ganon. Ito eh, umano na nga yung market ngayon eh. Kaya mahal na rin ang truck ngayon. Ayan. Paano? At least guys, nakita natin itong ano, itong truck niya at nakapasok tayo. At least nakita nyo guys ha. Oh, ayan. Shoutout mo na yung shoutout mo para magpaalam na tayo. O, Misis ko tutulog lang na rin sa, kami. sa Toronto. Oh, miss sa Toronto. Guys, nakakilala tayo. Wala nang intro ito. Diretsuhan na to. At least kahit paano. Pangalan mo ulit? Joshua po. Joshua. Oh, ayan. Nice to meet you bro. Nice to meet you, bro. Taga-kababayan ko rin. Shoutout na lang sa mga kababayan namin na nandyan sa ano, sa Pangasinan, Bulinaw. Taga Bulinaw siya. Taga Burgos naman ako. Nice to meet you ulit. Nice to meet you, Ingat kuya. palagi. Oo. Guys, thank you for watching. At least may nakakilala tayo. Love you all. Peace out. Bye bye. Lakai Tracker.